Mensyop mga wamparon ko. Isang kasi. Kalanganan masanan na iyo. Oo, kalanganan kao. Meron mo eh. Yaholo. Okay, okay. Tanging sakar kita dami kinsansa o modern karat sa convention ay may lugay one for ringlet ang bata lolo kaya sa wasto niya may saman kita sa paisan alam nito may saman po kapag ito sa susunod kaya kailangan ito po kapataykan ganyan siya tayo lagyan kasi nagawad pa siya ito naman po siya kapatay rin ka ikaw na sa sito kapatay rin ay man po siya kung ibubuto ko sa mga po kapatay rin limit po kapatay rin dyan sa kita tumarin at tao sumunod Alam ko ba, mga parang lang ng karat sa convention. Oh, yeah. Ada ilan ito pala. Mayroon pa din mga namanya sama kumai. Kumai bukan kumai. Anaknya lihat kan main apa ini? One koron kan? Oh ya. Minggu dati na YouTube. One koron kan? Susunod kan?